guys! Hi guys! Hi guys! For today's content ay guys for today's video. Ganda ng tunog ah. Lakas ah. Lipat kaya ako ng pwesto. Teka, alisin ko muna sa saksak. Oh! Namatay! Paano to? The Bluetooth device is ready to pair. Ano ba yan? The Gumagana na Bluetooth siya pag device nakasaksak. is connected successfully. Paano ko lilipat? Gumagana lang siya pag nakasaksak. Di! Sira yung Bluetooth ko. Kapag ano lang, kapag nakasaksak siya, tsaka siya gagana. Ito ang solusyon. Nge. Yan ba ang solusyon? Palitan natin ng use but not The abuse. Bluetooth device is ready to pair. Ay, ibig sabihin sira ang battery nito? Yes. Sa The loob? Bluetooth device is connected successfully. Eh, turuan mo ako paano mag-repair nito. Sure. Kailangan natin ng screwdriver. Screwdriver. Screwdriver malaki. Ito, saan mo ito nakuha? Mga sa laptop na battery, yung mga sirang laptop. Pero gumagana pa to. Yes, yes. Testing natin mamaya. Yes. Screwdriver malaki. Para saan naman to? Pagbukas niyan. Pambukas nito? Yes. Sige nga. Tester, para malaman mo kung sira talaga yung baterya. Tester. Digital tester? Yes. Soldering lead. Ano to? Para kung Tingga. sa Tagalog. Pandikit. Yes. Ano naman yan? Soldering iron. Panghinang. 60 watt. 60 watts. Ito. Soldering holder lang. Ito. Kasi mainit yan. Holder lang. Okay, game. O, paano to bubuksan? Ingat na, mainit po yan. Kapag mainit na. Okay. Gamitin mo muna yung Phillips screw na maliit. Yan. So, buksan mo na yung mga screw mo. Saan po dyan? Ito, dito. Yan, may 4 pong tornilyo yan. Nakita nyo ba? 1, 2, 3, 4. So, gamit kayo yung Phillips na maliit kasi maliit lang din siya. Okay. Ako na magbubukas. Para alam ko kung paano ko gagawin. Ito po ba? Yan, ganyan. Pakaliwa po ba? Apo, dapat po kanan ng kamay. Pasensya na po, kaliwete. Next step. Tanggalin lang muna natin mga tornilyo. Dalawa. Guys, pakaliwa ang pihit kapag magbubukas ng tornilyo. Pagpakanan, yun naman yung paghigpit. Pag magsasalan. Yan eh, base sa turo sa akin ni Didi. Ngayon di, anong kasunod? Yan, tuklapin mo rito. Dito. Pagpagilid mo yan. Guys, nakikita nyo yung mga linya na yan. Yan. Yan yung palatandaan na dyan nyo siya bubuksan. Kapag gusto nyo i-repair. So, gumamit lang tayo ng flat screw. Pwede ring cutter para mabuksan ito. Uy, bilis. Magic. Ano ang meron sa loob? Tingnan mo kanina sa loob. Tcharam! Speaker. Ito po ang laman niya.
As you can see guys, puro kalawang na. Oh, that means na expire na yung battery niyo po. So, i-testing natin. Testing natin kung ilang voltahe pa ang meron dito sa battery na ito. So, set natin sa 20 DC. Saan yun? Ito. 20. Nakaset siya sa 20. Yan yung pinakamababang voltahe. Set nyo siya sa 20. Ngayon, black. Saan dito? Yung black. Yung black, doon sa flat surface, yun yung negative, no? Tutok mo lang. Tapos yung red naman dito sa embossed part. So, gumagalaw siya. Yan po, wala na po siyang voltage. Ibig sabihin, Wala na siyang voltahe, ibig sabihin dead bat na to. wala na siyang sira na yung power ng battery. Gagana siya kung nakasaksak lang. Pero kapag tinanggal mo siya sa saksakan, hindi na siya gagana. So, hindi na siya portable. Lagi na lang siya nakasaksak. Compare mo isang battery. Ngayon, check natin tong binigay sa atin ni Didi na battery. Nakuha niya to from laptop. Yun din gagawin natin. Hanapin natin yung flat surface. Flat surface ay yung negative. Dito natin itutok yung black. Stands for negative. And yung red naman dito sa may embossed part. So, ayun. Pumapalo siya. Sabihin, good pa yung battery na ito. Pwede natin itong siyang gamitin pang-replace nito. Okay, it's time to replace. So, ngayon, ang una natin gagawin, ito, nakasaksak na ito kanina, so mainit na siya, guys. Ingat lang. Ingat. Tanggalin mo na rin. Ayun, tinanggal natin mula rito. Tanggalin natin para mas mabilis yung down. So, magagawin natin. So, yan. Gamitin mo to para ma-solder mo. I-add solder natin. So, ang paraan lang nun, initin mo. Pag malambot na, tatanggal na siya kung saan. Ting-ting. Bilis. Initin mo lang. Yun. Tanggal na. Next step. Ano next step natin? So, ito yung part na to. Yang red line, papunta dyan is the i-connect mo sa positive part. Ito naman ay sa negative part. Alin ang positive? Yung may embossed part. Negative, yung flat surface. So, ito ay nakatutok dito. Kasi ito naman ay dito. Guys, ganun ha. Okay guys, lagyan natin ng kaunting lead yung battery para madaling dumikit. So, ganito lang. Kita mo na siya ng kaunting lead. Ganun din ang gagawin mo sa kabila. Lead din. So, ito kanina nalagyan ko na. So, ang gagawin na lang natin ay ididikit natin. Hanapin natin yung red. Yung positive part. Positive part ay yung may embossed part. Yung flat surface naman ay yung negative. So, yung red ay sa positive, yung black naman ay sa negative. So, idikit natin. Ito na, nakatutok na siya rito. Para madikit to, painitan natin ulit.
Magkapang yung init niya. Mga kaibigan, nakadikit na po siya. So, i-connect natin. Saan siya lang galing? So, let's see. The Bluetooth device is ready to pair. Yahoo! The Bluetooth device is connected Magana successfully. siya! Yes! Nakapag-repair ako! Ay, okay. O, diba? Kahit hindi siya nakasaksak doon sa outlet, gagana na siya. See? Pause ko. Damn. Yan. Portable na siya ulit. Hindi na siya nakasaksak lagi para gumana. So, mga kaibigan, sarado na natin. Saan ang tamang lugar nito? Dito. Dito sa may curve. Design yan para sa battery niya. Nakadesenyo na talaga yan. Bahay niya yan. Pwesto niya yan. Yung wire Ayusin. Paano? Pag patagilid. Dito? Kaya pag ganyan, ikot mo ganyan. Ayan. Dahan-dahan lang para sure. Tapos hanapin lang natin yung pattern. So, yung curve nito, dito rin yan sa battery. Itutok mo rin siya sa battery. Kasi nakadesign na siya para sa battery. Ayan. Lapat na siya. Balik natin yung mga tornilyo. Balik natin mga tornilyo, guys. Pakanan naman ngayon ang pihit dahil hihigpitan niya na ngayon or ipapasok niya na yung tornilyo paloob. Para hindi kumalas agad. So, ayun na nga. Let's see kung gumagana pa siya. Siyempre mga kaibigan, nagana siya. The Bluetooth device is ready to pair. Yahoo! The Bluetooth device is connected successfully. Yun lamang po ang aming vlog for today. Ibinahagi lamang po namin kung paano mag-repair ng Bluetooth speaker. At palatandaan na sira ng battery, gagana lamang siya kapag nakasaksak. Kapag hindi na nakasaksak, mamamatay ng kusa yung Bluetooth speaker. So that means na sira na po yung battery nun sa loob. Pero, pwede pa siyang ma-replace or ma-repair. So gagamit lang kayo ng mga pinalit natin kanina, which is tinatawag na lithium battery. 18650 lithium battery. Yon. Tapos konting hinang lang. Alamin mo lang kung saan yung positive, negative. Yung black wire for negative, red wire for positive. Then, doon mo lang itapat, doon mo lang po ihinang ang mga panghinang natin. Yun naman po. Thank you for watching, guys. Bye!